ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi na bago na may hidwaan o distansya sa enerhiya ang mga ex at ang kasalukuyang karelasyon. Laging may kompetensya sa kung sino ang mas minahal o kung sino ang mas karapat-dapat. Ikaw kabarangay, naranasan mo na bang makaalita ng ex ng iyong karelasyon? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Hilda, edad 50. Gusto ko lang ibahagi sa inyo ang nabuong pagmamahalan sa pagitan namin ng nakarelasyon kong si Ruel. Mas matanda ng 5 taon sa akin. Isa na akong biyuda bago ko pa makarelasyon si Ruel. 25 anyos ako nang biglang pumanaw ang asawa kong si Banjo. Siya ang una kong nakarelasyon. Siya ang una kong inibig. Wala kaming naging anak dahil nasa unang taon pa lamang kami ng pagsasama nang siya'y bawian ng buhay. Kaya laking hirap para sa akin na makalimot sa nangyari. Ang bata kong nabiyuda. Wala man lang kaming anak na makakasama ko sana noon habang nagluluksa. Mag-isa kong ginapang ang pag-move on, papadudot, mula sa kamatayan ng asawa ko. Inabot ako ng 5 taon marahil bago ko tuluyang natanggap na patay na si Banjo. Pero hindi ibig sabihin noon ay nakipagrelasyon ako. Ilang beses na akong inudyukan ng mga kakilala ko na maghanap na ng mapapangasawa ko habang bata pa lamang ako. Pero pilitin ko man ang aking sarili, hindi ko pa rin magawa yon. Inisip kong si Banjo na ang una't huling lalaking iibigin ko. Natanggap ko na ngang tatanda na lamang akong dalaga. Pero nagbago ang lahat ng pananaw ko sa pag-ibig nang makilala ko si Ruel. Nakilala ko siya habang nagtitirik ako ng kandila sa isang simbahan. Nagdarasal ako noon ng taimtim at hindi ko na malaya na nakatitig na pala si Ruel sa akin. Pagmulat ng mata ko ay nagulat na lamang ako dahil matamis ang ngiti niya sa akin. Kung sa ibang tao ay baka naggalit na ako. Pero may kakaibang karisma si Ruel kaya napangiti na rin ako. Pagkatapos noon ay nagpakilala siya. Sinabi ko rin ang pangalan ko. Mabilis kaming naging komportable sa isa't isa. Inaya niya ako magkape at pinagbigyan ko naman siya. Yun na nga ang simula ng pinagdasal ko sa tinirik kong kandila. Ang may pumasok na tao sa buhay ko na magbibigay muli ng kulay at saya sa buhay ko. Naalala mo pa ba nung una tayong nagkakilala? Paano ko ba makakalimutan? Buwan-buwan ata pinapaalala mo sa akin. Ayaw mo ba? Kasi gusto ko lang namang maalala lagi. Masyado ka palang sentimental, no? Akala ko kami mga babae lang ang ganun. Nagiging sentimental ang isang lalaki kapag napaibig ng todo ng isang babae. So tanggap mong napaibig kitang todo? Walang halong pambobola. Pero ikaw ang pinakaminahal ko sa lahat ng mga babaeng dumaan sa palad ko. Mukhang napakarami ng babaeng dumaan sa palad mo. Mukhang pati sa talampakan mo may dumaan din. Pinagseselosan mo ba ang mga babae sa nakaraan ko? Hindi naman. Kaya lang parang ang dami mong minahal noon. 3 lang ang nakarelasyon ko noon. Yung unang nobya ko, kaklase ko nung high school. Yung ikalawa naman, nakilala ko sa probinsya namin. Panandalian lamang yun. Buong summer lang kami nagkaroon ng relasyon. At ang pangatlo? Si Marilyn, ang napangasawa ko. Nakwento ko naman na dati sa'yo, di ba? Hindi buo. Ay, baka pagsilosan mo ha. Kayong mga babae, laging may issue sa mga ex namin. Ikaw ba walang issue sa dating asawa ko? Ano pang i-issue ko ron?
nakakasabong na niya si San Pedro sa langit. Pinaubaya ka na niya sa akin. Balikan natin si Marilyn. Magkwento ka tungkol sa inyo. Basta hindi to pagmumula ng away natin, ha? Alam mo namang mahina ako sa pagtatalo. Hindi nga. Gusto ko lang talagang malaman kung bakit hindi kayo nagkatuluyan. Kasi darating ka pala. Hindi mo maliliko ang usapan sa pangbobola, ha? Oo na, ikaw talaga. Sa kolehiyo kami nagkakilala. Nagsimula kami bilang magkaibigan. May mga niligawan ako noon pero di naman ako nagustuhan. Tapos napansin ko na okay naman si Marilyn. Mabait at maganda. Maganda rin naman ako, di ba? Nagsisimula ka na atang magselos. Wag na lang natin tong ituloy. Hindi ako nagseselos. Gusto ko lang manggaling sa'yo na maganda rin ako. Abay, may nagsabi bang pangit ka? Baka lang kasi hindi ka nagagandahan sa akin. Ikaw ang pinakamaganda. Mas maganda kaysa kay Marilyn? Oo naman. Mas minahal mo ko kaysa kay Marilyn? Aba oo. Kung totoong mahal mo ko, ituloy mo ang kwento mo. Ay nako, kayong mga babae talaga. Ang hilig manghalungkat ng nakaraan. Hindi ko naman nahalungkatin lahat. Yung mga importanteng detalye lang. Yung makakatulong para makilala kita. Makilala ako o makilala si Marilyn? Pareho. Naging magkarelasyon na kami pagkatapos namin sa kolehiyo. Nabuntis ko siya agad. Agad-agad? Hindi naman sinasadya yun. Pareho kaming lasing galing sa isang graduation party ng kaibigan. Tapos? Tapos, napilitan kaming magpakasal kasi pulis ang tatay ni Marilyn. Natakot ako syempre. Saka para na rin sa ikabubuti ng anak namin. Gaano katagal kayo nagsama? 10 taon. Tapos umayaw na rin kami pareho. Marami kaming di na pagkakasunduan. Tapos di pa namin kayang i-handle yung anak naming may espesyal na pangangailangan. Kaya mas lalo kaming nalayo sa isa't isa. Hindi ka ba nangihinayang na nagkahiwalay kayo? Nung una, oo. Sino ba namang gustong mahiwalay? Saka naaawa ako sa anak namin. Kaya gusto ko sanang hindi kami magkahiwalay. Pero ayaw na talaga ni Marilyn. Wala na rin ako nagawa. Kung babalikan ka niya ngayon, tingin mo… Hindi ako babalik sa kanya. Andito ka na. Sapat ka na. Napatitig ako sa mga mata ni Roel nang bitawan niya ang mga salitang yon. Mga salitang nagdala ng kakaibang saya at kilig sa puso ko. Hindi ko yon pinahalata sa kanya, baka lumaki kasi ang ulo. Hinaplos ko na lamang ang pisngi niya at saka humalik sa kanya, Papa Dudut. Niyakap niya ako at saka hinalikan sa noo. Sa ganong posisyon ay nakontento na ako. Masaya pala talaga ang pakiramdam na may nagmamahal sa iyo. Kung napaaga lang sana ng dating si Ruel, sana mas mahaba pa ang pagsasama namin. Pero naisip ko na tama lang ang pagkakataon na dumating siya sa buhay ko. Dahil baka kung mas maaga ko siyang nakilala ay baka hindi pa handa ang puso ko noon. At baka naitaboy ko pa siya. Ganon din siya sa akin. Nasabi niya na matagal siyang nawala ng gana sa relasyon after ng hiwalayan nila ni Marilyn. Hindi siya nakipag-date hanggang sa tingin lang siya sa mga babae noon dahil nakafocus siya sa mga anak nila ni Marilyn. Kaya kung sakaling nakilala rin niya ako ng mas maagay baka hanggang tingin lang ang inabot ko sa kanya, Papa Dudut. Baka hindi siya nag-isip na lapitan ako at kausapin. Kaya naisip ko na tama lang ang timing. Magaling talaga si Lord pagdating sa timing, Papa Dudut. Kaya buong puso ang pasasalamat ko sa kanya dahil pinaubaya niya sa akin ang lalaking magbabalik ng pag-ibig sa puso ko. Mabilis lang ding lumipas sa mga araw, sa isang iglap ay umabot na ng 1 taon ang relasyon namin, Papa Dudut. Dahil yon ang unang taon namin bilang magkasintahan ay plinano naming maigi ang selebrasyon namin. Nagplano kaming kumain sa coffee shop kung saan kami unang nag-date.
Iniwasan namin ang lugar na yon para ireserba sa unang anibersaryo namin. Ang mga damit na suot namin sa unang pagkakakilala namin ang siyang napili rin naming isuot sa anniversary date na yon. Walang kasing saya ang puso ko. Umabot na kami ng 1 taon, Papa Dudut. Naiinis ako. Bakit? Iba yung kulay ng lipstick ko ngayon sa lipstick na ginamit ko nung una tayo nagkita. Huwag mo nang problemahin yun. Di ko naman pansin. Gusto ko kasi lahat ng kolorete sa mukha ko hanggang sa panty ko nung unang pagkikita natin gamit ko ngayon. Parehas ba yung panty na gamit mo noon at ngayon? Oo naman. Medyo masikip na nga lang. Kaya huwag tayong kakain ng marami mamaya Baka sumikip lalo. Bakit naman sisikip? Ang sexy mo kaya. Parang mas sumeksi ka nga ngayon kesa noon. Papisil nga ng abs. Che! Kung kasali sa Olympics ang pangbobola, baka gold medalist ka na. Seryoso naman ako Ang sexy mo kaya. Pahawak naman ng tiyan na flat. Hindi na nga flat. Pinataba mo ko. Lagi kasi tayong lumalamon. Ikaw tong laging naglalambing ng pagkain sa akin. Dapat kasi hindi ka pumapayag. Ang hirap humindi sa'yo Pakis nga. Naku, mamaya na. Ireserba mo sa coffee shop. Doon tayo mag-kiss para ma-post ko sa Facebook. Ruel? Ruel, kinakausap kita. Sorry. Binasa ko lang yung text ni Marilyn. Binati niya ba tayo ng happy anniversary? May sakit siya. Mataas ang lagnat. Ay, ina-update ka pa rin ng ex mo? Di sana all. Hindi sa ganun. Nakikiusap siya. Napuntahan ko silang mag-ina sa bahay nila. Ha? Anniversary natin ngayon. May sakit kasi si Marilyn. Kaya gusto mo siyang alagaan? Wala kasing mag-aalaga sa anak namin. Alam mo namang special child yung anak namin. Oo nga pala. Sorry. Nadala lang ng emosyon. Kailangan ko nang pumunta ron ngayon. Kasi sinusumpong na naman daw yung anak namin. Ganun lagi kapag hindi nakakandong ni Marilyn. Teka paano yung anniversary natin? Ganito na lang. Dadaan lang ako ron. Tapos susubukan kong maghanap ng pwedeng magbantay sa kanilang pareho. Tapos saka na tayo mag-celebrate ng anniversary natin. Ayos ba? May makukuha ka kayang magbabantay? Marami naman akong pamangkin. Papakiusapan ko na lang. Tutal, linggo naman at wala silang pasok. Pwede bang sumama ako sa'yo papunta sa bahay ng ex mo? Hindi pwede. Bakit naman? Baka malito at magpanik lalo yung anak ko. Okay. Huwag kang mag-alala. Ipapakilala rin naman kita sa kanya. Yung kalagayan niya lang kasi ngayon, medyo alanganin. Dahil sinusumpong na naman. Kapag kalmado na siya, ilalapit ko na siya sa'yo. Okay. Sige na, pumunta ka na para makabalik ka rito agad. O sige, salamat ha. Happy anniversary. Babawi ako. Happy anniversary din. Nagmadali nang lumabas si Ruel para puntahan sina Marilyn at ang kanilang anak. Naiwan akong nakaupo sa may sofa at parang hindi makagalaw dala ng lungkot na humalo sa selos. Pinilit kong intindihin ang kalagayan ni Ruel. Masakit sa akin na hindi kami makakapag-celebrate ng unang anniversary namin, pero mas kailangan siya ng anak niya. Wala rin naman akong magagawa. Ang sama ko namang tao kung pipilitin ko si Ruel na unahin ang selebrasyon namin kesa sa anak niya. Kaya lang ay hindi ako mapakali noon. Panay ang tingin ko sa cellphone ko sa pag-asang mag-update na si Ruel para sa date namin. Kaya lang ay inabot na ng ilang oras pero wala pa rin. Tinawagan ko siya pero hindi niya sinasagot. Pagkatapos noon ay nag-text si Ruel at sinabing wala pa siyang nakukuhang magbabantay kina Marilyn. Mas lalo akong nalungkot, Papa Dudut. Nagugutom na ako noon pero ayokong kumain dahil umaasa akong makakasabay ko pa si Ruel.
Bandang 6:30 na ng hapon nang tumawag si Ruel at humingi ito ng pasensya sa akin at sinabing alanganin na siyang makahanap ng magbabantay sa mag-ina niya. Kaya ron daw muna siya magpapalipas ng gabi at babalikan niya ako bago maghating gabi para mag-order na lang daw kami ng kakainin para makapag-celebrate pa rin kami ng anniversary namin. Doon ako naiyak, Papa Dudut. Nag-thumbs up na lamang ako at hindi na rin siya sumagot pa dahil mukhang naging busy na rin siya sa pag-asikaso kina Marilyn, Papa Dudut. Nagmadali akong lumabas ng bahay at sumakay na ng taxi. Nagtungo ako mag-isa sa coffee shop kung saan namin plano mag-celebrate ng anniversary namin. Ang tagal naming plinano yon pero hindi pa rin natuloy. Mag-isa ko na lamang tuloy na sinelebrate ang anniversary namin sa lugar kung saan kami unang pinagtagpo ng tadhana. Napakasakit sa pakiramdam na mag-isa lamang ako doon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sinubukan naming bumawi ni Ruel ng pagkatapos ng insidenteng yon. Nag-date kami kinabukasan after ng anniversary namin sa coffee shop na yon pero hindi na ako masaya. Nawala na po yung excitement. Hindi ko naman yon pinahalata sa kanya pero sa loob-loob ko malungkot ako at nakakaramdam ng galit. Hindi ko lang talaga masabi sa kanya dahil baka magmukha akong masama, Papa Dudut. Hindi na nawala sa isipan ko si Marilyn. Hindi ko pa siya nakikita sa personal pero na-stalk ko na ang Facebook niya. May kaunting kurot dahil hindi pa rin pala nagdi-delete ng pictures nila si Ruel, itong si Marilyn. Nakita ko tuloy kung gaano sila kasweet nung silang dalawa pa, Papa Dudut. Hindi tuloy nakatulong sa nararamdaman kong selos yon. Mas lumala pa. Hindi naman ako selosa, hindi nga ako nakakaramdam ng selos sa una kong asawa. Pero itong si Ruel, pakiramdam ko oras-oras ganado akong magselos. Ganon ako ka-invested sa relasyon naming dalawa, Papa Dudut. Hindi na ako mapakali at gusto kong malaman kung totoong wala nang namamagitan kina Marilyn at Ruel. Hindi ko na rin kasi magawang tanungin pa si Ruel dahil napapansin kong na-stress na siya sa kakatanong ko tungkol kay Marilyn. Kaya naman ako nang gumawa ng paraan para makilala ang ex-wife ni Ruel. Isang araw ay pinuntahan ko siya sa bahay nila, Papa Dudut. Alam ko na kung saan nakatira si Marilyn dahil pasimple ko yung inalam kay Ruel. Wala namang kamalay-malay si Ruel na pupuntahan ko pala yon. Sinugod ko ang bahay kahit wala naman akong ibang magandang dahilan para gawin yon. Gusto ko lang makaharap si Marilyn. Gusto ko lang ding malaman kung dapat ba akong makampante sa relasyon namin ni Ruel. Nung nasa harapan na ako ng pintuan niya ay saka ako kumatok ng malakas. Dala marahil ng nerbiyos kaya napalakas ang katok ko. Mabilis naman akong pinagbuksan ng pintuan ni Marilyn, Papa Dudut. Ano yun? Ako nga pala si... Hilda, Kilala mo ko? bakit naman hindi ko makikilala ang girlfriend ng ex-husband ko? Mali ata na pumunta ako. Pasensya na sa istorbo. Babae rin ako. Alam ko kung bakit ka nandito. Pasok ka. Kakasalan ko lang ng kape. Gusto mo ba? Mukhang paulan din naman. Sige, makikikape na rin. Pasok. Salamat. Ang lawak pala at ang linis ng bahay mo. Salamat. Pamana to sa akin ng magulang ko. Dito kami tumira ni Ruel nung mag-asawa pa kami. Maupo ka. Mas malaki tong bahay mo kaysa sa tinitirhan ngayon ni Ruel. Nasabi nga niya, nung umalis nga siya rito at lumipat ng bahay, nanibago raw siya. Pero mukhang nasanay na rin siya ngayon sa studio type apartment niya.
Konti lang din naman kasi ang gamit niya. Masaya na yun na may kama at TV. Naku, sinabi mo pa. Kung hindi pa ako dumating sa buhay niya, hindi pa siya bibili ng mga plato at ibang kubyertos. Mabuti pala't dumating ka sa buhay niya. Hindi ko nga napilit na kunin niya na lang yung mga plato at baso na niregalo sa amin nung kasal namin eh. Di raw niya kailangan kasi umu-order lang siya palagi. Oo nga pala, kinasal kayo. Pasensya ka na kung hindi pa kami annulled ha. Ewan ko kung nasabi na sa'yo ni Ruel na sinimulan na namin dati. Kaya lang, nagkaroon ng problema sa kalusugan ng anak namin. Kinailangan namin ng malaking halaga para sa maintenance niya. Kaya hindi na muna namin tinuloy yung annulment. Pero wag ka mag-alala. Nagsabi naman na siya sa akin na gusto niya na ulit ituloy. Talaga? O di ang saya mo. Ito lang ba ang kailangan mong marinig para mapanatag ka sa relasyon niyo? Medyo. Huwag ka nang mahiya. Ganyan din naman ako sa naging karelasyon niya bago ako. Pinagselosan at pinagdudahan ko rin. Kinausap ko yung babae at naging okay naman. Nawala na yung alinlangan ko. Hindi na ako nagselos after nun. Kaya sinasabi ko sa'yo na iintindihan kita. Salamat ha. Medyo hindi lang kasi ako mapakali nung nagkalagnat ka at kinailangan kang puntahan ni Rowel. Nasabi nga rin niya sa akin yan. Alanganin siyang puntahan ako kasi anniversary niyo raw. Oo, nakahanda na kaming umalis nun eh. Pasensya ka na ha. Kung lagnat ko lang kaya ko sanang tiisin eh. Pero sinusumpong kasi yung anak namin. Hindi na ako mapanatag kaya nakiusap na ako sa kanya na puntahan ako. Naiintindihan ko. Nahiya nga ako nung nagkwento si Ruel eh. Pero pinagaan naman niya ang loob ko at sinabi niya na swerte siya sa'yo dahil naiintindihan mong bagahe at sitwasyon niya. Sinabi niya yon? Oo naman. Panay nga ang kwento niya tungkol sa inyong dalawa. Kaya napag-usapan na rin namin yung sa annulment. Huwag kang mag-alala. Gagawa kami ng paraan para matapos na yung annulment. Kasi mukhang balak ang pakasalan ni Rowel eh. Paano mo naman nasabi? Kasi sa'yo ko lang siya nakita na totoong masaya. Papa Dudut, totoong nag-init ang pisngi ko sa mga sinabi ni Marilyn. Dala ng hiya at dala ng kilig. Hiya dahil nagawa ko mag-isip ng hindi maganda tungkol sa kanila ni Ruel. Kilig naman dahil napatunayan kong mahal talaga ako ni Ruel. Nagkakwentuhan pa nga kami ni Marilyn tungkol sa relasyon nila ni Ruel at napanatag ang loob ko lalo't naramdaman kong wala na talagang pag-asa na magkabalikan sila dahil wala ng pagmamahal si Marilyn kay Ruel. Nalaman ko rin na nakikipag-date na si Marilyn pero hindi muna seryoso. Hindi rin kasi siya mapakali kung tama ba na makipagrelasyon siya dahil baka hindi yon matanggap ng anak nila. Napatanong tuloy ako sa kung paano ang magiging sitwasyon ko sa anak nilang dalawa. Nakiusap naman si Marilyn sa akin tulad ni Ruel na kapag stable na ang kalagayan ng anak nila ay pwede na akong iharap at ipakilala. Naintindihan ko naman yon. Hindi madali para sa mga magulang na ipaliwanag sa kanilang anak na hindi na sila buo bilang pamilya at merong bagong mga karelasyon ang kanilang mga magulang. Nagpaalam na rin ako kay Marilyn nang marinig kong umiiyak na ang anak nila. Nagmadali na akong umalis. Nang hinatid na ako sa pintuan ni Marilyn ay inabot nito ang cellphone number niya sa akin. Sinabi niya na lumabas naman daw kami minsan para mas makilala niya ang bagong stepmom ng anak nila ni Ruel. Napangiti ako at tinanggap ang kanyang cellphone number. Pagkatapos noon ay naging regular na kaming magkausap ni Marilyn. Panay lang ang kantsawa namin tungkol kay Ruel. At napag-uusapan din namin ang tungkol sa kanyang anak. Masaya siya na may nakakausap siya tungkol sa anak niya. Natuwa naman ako at pinagkakatiwalaan niya ako pagdating sa bagay na yon, Papa Dudut. Bihis na bihis ka. Bakit ngayon lang kita nakitang nagsuot ng sexing bestida? Siguro may katagpo kang lalaki, no? Loko, masama bang mag-ayos?
Huwag mong sabihin sa aking matutulog ka na sa ganyang itsura. Kasi tatabihan talaga kita. Che! Seryoso nga. Pwede ko i-cancel yung inuman namin ng mga katrabaho ko. Makakadal lang kita sa kama. Ituloy mo na yan. Matagal ka na rin hindi lumalabas kasama mga katrabaho mo. Para namang tinataboy mo ako. Tinataboy talaga kita. Kasi meron kang katagpo. Kaya nagpaganda ka ng ganyan. Hindi bagay sa'yo magselos, umayos ka. Sino ngang kakatagpuin mo? Hindi mo pa sinasabi sa akin. Ex mo yan, no? Wala akong ibang nakarelasyon maliban sa'yo at sa namatay kong asawa. Anong ex ang sinasabi mo riyan? Baka lang kasi may di ka nakikwentong ex. Nakwento ko na sa'yo lahat, no? Bakit di mo makwento sa akin kung sino yung kakatagpuin mo? Ayan na siya, kumakatok na. Teka at pagbubuksan ko lang. Marilyn? Hello, Roel. Anong ginagawa mo rito? Siya ang katagpo ko. Siya ang dahilan kung bakit ako nagsuot ng pulang bestida. Kay Marilyn nagpaganda ka? Bakit, Hilda? Hindi ka ba nagpapaganda para kay Roel? Malimit. Kapag may kailangan lang ako sa kanya. Bakit niyo ako pinagkakaisahan? Kasi ganun ang gawain ng mga mag-BFF. At magkaibigan na kayo nang di man lang sinasabi sa akin? Kailangan ba? Oo. Kasi boyfriend mo ako at ex-husband ako ni Marilyn. Di pa rin counted. Saan kayo pupunta? Saka paano yung anak natin? Nasa pamangkin ko. Siya na munang nag-aalaga. Hindi na kita nasabihan kasi gusto talaga kitang sorpresahin ngayon. Planado namin to. Tinatraidor nyo na ata ako. Naku, last month pa. Last month pa kayo magkaibigan? Ang dami mong tanong, kaya kita iniwan eh. Ay, akala ko kaya mo siya iniwan kasi hindi siya magaling sa ano. Uy, anong hindi magaling sa ano? Sa pagtitiklop ng kumot. Ikaw naman, ano bang naisip mo? Alam mo, Hilda, awat na tayo sa pangasar dyan sa boyfriend mo. Alam mo namang pikunin yan. Namumula na nga yung ilong, oh. Ay, oo nga. Namumula nga lagi yung ilong niyan kapag napipikon na. Alam nyo, kung aasarin nyo lang tong ilong ko, mabuti pang umalis na lang kayo. Ang sungit? Sige na, alis na kami. Love you. Mas mahal mo na si Marilyn kaysa sa akin eh. Natotoo naman. Natatawa na lamang ako sa naging usapan namin ni Ruel at Marilyn. Walang ilangan, kahit nabigla si Ruel sa nalaman sa amin ay hindi naman siya nagalit. Siguro ay ayos din sa kanya na magkaibigan kami ni Marilyn para hindi na siya ma-stress kung pinagseselosan ko ba ang ex-wife niya. Nawala na lahat ng selos at duda ko mula nang nakilala ko si Marilyn. Mula nung naging kaibigan ko siya ay napansin kong marami kaming pagkakaparehas sa mga gusto at ayaw. Kaya naman mabilis lang din talaga kaming nagkasundo. Kaya napadalas na rin ang pag-chat-chat namin sa bawat isa. Minsan nga ay nakakalimutan ko nang replyan si Ruel dahil katsikahan ko si Marilyn. Madalas na rin akong lumalabas ng bahay kasama si Marilyn. Doon nanibago si Ruel. Alam niyang hindi ako palalabas na tao maliban na lamang kung may importanteng okasyon. Hindi naman masamang bagay yon. Masaya nga ako na nakakahinga na ako sa labas, hindi tulad dati na hindi ako komportable. Dati kasi saglit lamang ako sa labas, pero noong nakakasama ko na si Marilyn, mas nag-e-enjoy na ako na maglamrienda. Ganon pala talaga kapag maayos at maganda ang kasama mo. Hindi na kasi kami lumalabas ng mga dati kong kaibigan. Dahil may mga pamilya na sila na kailangang asikasuhin, inigaya ko na si Ruel lang ang meron ako. Ganon din si Marilyn. Nasabi niya sa akin na bihira rin siyang lumabas-labas dahil natatakot siyang iwan ang kanyang anak sa iba. Pero naging masaya siya at mas relax mula nang lumalabas kaming dalawa. Malaking tulong daw ang pagdating ko sa buhay niya dahil kahit papaano ay nabawasan ang nararamdaman niyang lungkot at stress na nagmumula sa pag-aalaga sa kanilang anak ni Ruel, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Papa Dudut, nagpatuloy ang pagkakaibigan namin ni Marilyn. Nagtanong ako kay Ruel kung ayos lang ba sa kanya ang mga bagay na yon. Sinabi nitong wala naman daw problema sa kanya at masaya nga siya na nagkakilala kami at naging magkaibigan. Maganda raw yon para hindi na siya mahirapan pa sa sitwasyon ng anak nila. Nakilala ko na rin ang anak nila, Papa Dudut, pero ako na mismo ang nagsabi na huwag munang sasabihin na ako ang bagong karelasyon ni Ruel. Sinabi ko na ipakilala lang muna ako bilang isang kaibigan. Alam kong napanatag kahit papaano sina Marilyn at Ruel sa naging desisyon ko. Alam ko kasing hindi pa sila ganon kahanda para ipaliwanag sa kanilang anak ang relasyon namin ng tatay niya. Hindi rin naman isyo sa akin kung hindi pa ako makilala bilang karelasyon ni Ruel. Napamahal na rin ako sa anak nila, lalo't mabait ito at malambing. Parang nagsisi nga ako na hindi ako nagkaroon ng anak dahil parang gusto ko na, pero alam kong sa edad ko ay imposible na. Inayos na rin ni Marilyn at Ruel ang annulment nila, Papa Dudut. Mas lalo ako naging masaya, kahit mabagal lang ang usad ay walang problema sa akin. Ang importante ay inaasikaso na nila. Nagpautang na rin ako ng dagdag para sa gagamitin sa annulment dahil medyo may kalakihan ang kailangan nila. Alam kong kailangan din nila ng pera para sa anak nila kaya tumulong na rin ako. Total para sa akin ay isa na kaming pamilya. Ako, si Ruel, Marilyn at ang kanilang bibong anak. Masarap sa pakiramdam na nagkaroon ako ng pamilya. Hindi ko kasi agad naranasan yon noong namatay ng biglaan ng dating asawa ko. Hindi rin ako lumaki sa maayos na pamilya kaya kina Marilyn at Ruel ko totoong naramdaman ang pagkakaroon ng pamilya. Mas lalo tuloy tumibay ang friendship namin ni Marilyn. Sobrang komportable na kami sa isa't isa na kaya na namin magtanong ng mga hindi komportableng mga katanungan sa bawat isa. Magaling ba sa kama yung dati mong asawa? Talagang ganyan na yung mga tanungan natin ngayon? Maglilimang buwan na tayo magkaibigan. Ngayon pa ba tayo magkakahiyaan sa mga ganitong tanong? O sige, para matahimik ka na. Oo, magaling yung dati kong asawa sa kama. Tumbling kong tumbling. Ay, ang lala! Panigurado hindi ka napatumbling ni Roel. Uy, paano mo alam? Hello! Ako ang unang nakatikim, di ba? Kaloka ka? Humutong masabi-sabi kay Ruel ah. Alam mo naman yun, sensitive pag-issue sa kama. Ay nako, alam mo bang idadagdag ko sana yung pagiging banu niya sa kama para mapabilis ang annulment namin? Kasali raw yun sa grounds for annulment. Hindi niya tinuloy yun? Syempre hindi. Masasaktan pagkalalaki niya. Alam mo naman ang Roel mo, mabilis magdamdam. Alam ko na yan. Pero kahit mabilis magdamdam, madali namang pakisamahan. Totoo rin. Alam mo bang mas ka-close na niya yung mga kakilala ko kaysa sa akin? Kala mo laging tatakbong barangay captain eh. Hindi man siya gold medalist sa kama, pero gold medalist siya sa pag-aalaga. Alam mo, nung kami pa, busog sagana ako sa pag-aalaga niyan. Na-spoil ako masyado. Ultimo basong ginamit ko, ayokong hugasan kasi nasanay ako na siya laging nagtatrabaho all around sa bahay. Petics lang talaga ako dati. Ako nga pinaglalaba pa niya ng panty kapag natutulog siya sa bahay. Ang sipag niyan maglaba. Yung itim na panty ko, biglang naging puti. Ang importante nilaban niya. Pero seloso siya ha? Hindi mo ba nahahalata? Kapag lagi lang ako nakatutok sa cellphone ko, iniisip agad niya na may kachat akong iba. Nagdadabog na yan. Ang di niya alam, ikaw lang yung kausap ko. Ay, ako naman, pinagselosan niya yung nagde-deliver ng tubig sa amin nun. Panay daw kasi yung tingin ko sa malabatong dibdib niya. Ay, hindi niya ako kinibo ng 2 araw. Hindi niya nilaban yung binabad niyang mga panty ko. Ay, naalala ko pala. Nagselo siya ron sa asawa kong namatay na. Kasi dinalaw ko nga nung death anniversary. Ang nakakaloka, alam mo ba? Sabi niya, baka nilalandi ko raw yung dati kong asawa sa puntod niya.
Ewan ko kung biro ba yun o ano. Pati patay pinagseselosan? Pero kasi kung magaling sa kama gets. Grabe kung ano-ano mga pambabackstab na ang ginawa natin kay Ruel. Panigurado kung nasan man siya ngayon, dumudugo na ang dila niya sa kakakagat. Masakit din pala mga gat yan si Ruel ha. Ingat ka. Baka may rabies. Kinagat ba naman ako nun sa hita? Nanggigil sa akin Kinagatin niya ako pero sa tenga. Paborito kasi niya ang tenga ko. Kulang na lang suka, papasa na atang inihaw. Ganyan lang talaga siya magpakita minsan ng kilig at pagmamahal niya. Isipin mo na lang, kapag madiin ang kagat niya, ganun din kadiin ang pagmamahal niya. Dininan ba niya yung kagat sa hita mo? Halos 3 linggo bago nawala yung pasa at sugat. Buti na sabi mo yan. Mag-iingat na ako sa susunod. Hilda, thank you ha. Para saan? Sa pagkakaibigan. Hindi lahat pwede sa ganitong friendship. Pero tayo na itawid natin. At itatawid pa natin hanggang forever! Naiyak ako habang nag-uusap kami ni Marilyn. Kahit balahura ang pinag-uusapan namin at walang preno ay ayos pa rin. Ganon kami katotoo sa mga usapan namin at sa mga sarili namin. Isang bagay na na-appreciate ko kay Marilyn, Papa Dudut. Kaya kong magpakatotoo sa kanya at hindi ko kailangang itago kung sino at ano ako. Ganon din siya sa akin, Papa Dudut. Kaya kaming dalawa ang naging sandala ng bawat isa lalo na kapag na-stress na kami sa buhay. Hindi naman ako pinagbawalan ni Ruel. Suportado talaga niya ang friendship namin. Kahit madalas, mas nakakasama ko pa si Marilyn kesa sa kanya. Paminsan-minsan nagsiselo si Ruel dahil mas marami akong oras para kay Marilyn pero pinaliwanag ko naman sa kanya na nananabig ako sa feeling na meron ulit kaibigan. Para akong bumata at para akong bumalik noong college ako. Hanggang isang araw ay naputol na lamang ang komunikasyon namin ni Marilyn. Sinubukan ko siyang tawagan pero hindi niya sinasagot. Inaaya ko siyang lumabas pero hindi rin siya nag-reply. Tinanong ko si Ruel pero maski siya ay walang alam sa nangyayari kay Marilyn. Tinawagan din siya ni Ruel pero hindi rin ito sumasagot. Kaya naman minabuti kong puntahan sa bahay niya. Gusto kong samahan noon si Ruel pero sinabi kong mas magiging komportable si Marilyn kung ako lamang ang pupunta. Baka kasi may pinagdadaanan ito at alam kong sa akin siya komportableng magsabi noon. Nag-half day na lamang ako sa trabaho para mapuntahan siya. Nakailang katok ako sa pintuan niya pero hindi siya sumasagot. Umikot ako sa bahay niya para puntahan ang bintana ng kwarto niya at doon ako kumatok. Andun siya. Nagkukulong. Napilitan siyang lumabas para kaharapin ako. Binuksan niya ang pinto ng bahay at pinapasok ako sa loob, Papa Dudut. Nabahala ako sa itsura niya nang makaharap ko na siya. Kumusta ka? Ito. Ito? Anong ibig mong sabihin ito? Kung anong nakikita mo sa akin, yun na yun. Nakikita kong hindi ka pa naliligo at nagsusuklay. Tama. At mukhang walang tulog. Tama ulit. Nag-aalala ako sa'yo. Kami ni Ruel. Hindi ka sumasagot sa mga tawag at chat namin. Kung hindi ako sumagot, ibig sabihin ayokong may makausap sa inyo. Hindi ko alam kung bakit inulit-ulit niyo pa ang pagtawag sa akin Hindi ba halatang ayokong pakiharapan kayo? Pero kaharap mo na ako ngayon. Kasi napilitan ako. Halos basagin mo na yung bintana ako sa kwarto sa kakakatok Sorry pero hindi lang kasi ako mapakali na walang balita sa'yo. Akala ko kung ano na nangyari Asan ang anak mo? Nasa kapatid ko. Bakit nandun? Alam ba ni Ruel? Huwag mong sasabihin sa kanya. Bakit naman hindi? Anak niyo yun. Hindi niya pwedeng malaman. Bakit? Nag-aalala na talaga ako sa'yo, Marilyn. Hindi mo kailangan mag-alala. Kailangan mo lang tumahimik. Huwag mong sasabihin na ganitong itsura at kalagayan ko kay Ruel.
Pwede ka naming tulungan. Andito lang kami. Pwede naman ako maging totoo sa'yo, no? Oo naman. Dati pa naman eh. Alam mo bang naiinis ako sa'yo? Bakit ka naiinis sa akin? Kasi buo ang atensyon na naibibigay sa'yo ni Ruel. Mula nung naging kayo, nabawasan na yung oras niya sa aming mag-ina. Mahal mo pa rin ba si Ruel? Hindi na. Pero kailangan ko siya. Para sa anak namin. Hindi naman niya kayo pinababayaan, di ba? Saksi ako. Nakikita ko sa tuwing inaalalayan niya kayo mag-ina. Hindi mo kailangan mainis sa akin dahil lang sa pakiramdam mo na aagaw ko si Ruel sa inyo. Hindi totoo yun. Kung tutuusin, dagdag pa nga ako para masuportahan ang anak mo. Yun nga eh. Alam kong hindi totoo yon, pero pinaniniwala ako ng utak ko na totoo lahat. Naiinis ako sa utak ko, naiinis. Sige, iiyak mo lang. Mamaya mawawala na yan. Ilang linggo ko nang hindi nakakasama ang anak ko. Hinahanap na raw niya ako, sabi ng kapatid ko. Pero hindi ko siya kayang makita. Nagugulahan na ako, Marilyn. Ano ba talagang nangyayari? May lupus ang anak ko, Hilda. At kailangan niya ng mas matinding atensyon lalo't naaapektuhan ang kanyang kidney at atay. Sabihin natin to kay Ruel. Pagtutulungan natin ang pagpapagamot sa anak nyo. May naitabi akong pera. Gagaling din ang anak mo. Ang sakit na hindi pwedeng mabuhay ng normal ang anak ko. Bakit sa kanya binuhos lahat ng sakit? Anong nagawa namin ni Ruel para parusahan kami ng ganito? Wala rin akong maisasagot dyan. Gusto ko lang sabihin sa'yo na kailangan mong lumaban at magpalakas para may pagugutan ng anak nyo. Mas nauna pa akong nanghina kaysa sa anak ko, Hilda. Hindi ko na alam ang gagawin. Nung kami ni Ruel, wala akong problema masyado dahil siya ang umaasikaso ng lahat. Magtulungan tayo. Andito lang ako. Sabihin mo lang kung anong kailangan mo. Gagawin ko para sa inyo ng anak mo. Talaga? Lahat? Oo. Ibalik mo na sa akin si Ruel. Parang awa mo na. Kailangan namin siya. Ipaubaya mo na siya sa akin, Hilda. Marilyn, hindi naman ata tama yung hinihingi mo. Mas malakas ka kaysa sa akin. Kaya mo kahit wala si Ruel sa tabi mo. Hindi mo ko katulad. Mahina ako. Kailangan kong magpaalalay sa kanya. Parang awa mo na. Ibalik mo na siya sa akin. Papayag naman si Ruel eh. Para sa anak namin. Para sa pagkakaibigan natin. Magpaubaya ka na. Lumuhod sa harapan ko si Marilyn at nagmamakaawa habang umiiyak. Hindi na rin ako makagalaw noon at hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko sa kanya para mapakalma siya at matauhan sa mga sinasabi niya. Alam ko namang dala lamang ito ng kalungkutan kaya gano'n ang mga sinasabi niya. Sinubukan ko siyang pakalmahin pero tinataboy niya ako. Pinagbantaan din niya ako na huwag makakarating kay Ruel ang napag-usapan namin. Hindi ko na alam ang gagawin noon. Hindi ko siya kayang iwan sa sitwasyon niya pero natatakot naman ako para sa sarili ko. Sa huli ay pinagtulakan niya akong palabas. Sinubukan ko pa siyang tawagan para pakalmahin pero pinatay na niya ang cellphone niya. Nung nakauwi na ako ay nakatanggap ako ng tawag kay Marilyn. Tinatanong niya kung napag-isipan ko na ba ang mga sinabi ko sa kanya. Natatakot na ako, Papa Dudut, sa tono ng boses niya lalo't sinasabayan niya ng iyak at tawa. Pinipilit niyang ipaubaya ko si Ruel sa kanya. Nagkunwari akong pumapayag na sa gusto niya at natuwa siya. Tinanong niya kung kailan ko pwedeng ihatid si Ruel sa bahay nila. Ang dami niyang sinasabi at mas lalo akong nag-alala na baka merong problema sa pag-iisip si Marilyn dala ng stress sa kalagayan ng kanyang anak. Sinakyan ko na lamang ang mga sinabi niya at kinuha ko na rin ng pasimple ang number ng kapatid niya na nag-aalaga sa kanilang anak. Sinabi ko ang sitwasyon. At kahit siya ay nabahala na rin,
Sinabi ko na rin kay Ruel ang mga nangyayari kay Marilyn. Pinag-usapan namin ang pwedeng gawin lalo't parehong kailangang bigyan ng atensyon si Marilyn at ang anak niya. Nakita ko kung paanong gumuho ang mundo ni Ruel sa mga nangyayari. Halos wala akong magawa sa sitwasyon nila. Gustuhin ko mang tumulong pero hindi ko alam kung paano. Sa tingin ninyo, ano ba ang mayaambag ko sa sitwasyon ng mag-ina ni Ruel? Dapat ba akong makisali? Dapat ba akong manahimik? Naguguluhan na rin po ako. Sana ay magawa ninyong matulungan ang sitwasyon ko. Tiwala ako sa Barangay Love Stories at sa bumubuo ng Barangay LS 97.1. Kaya dito ko po piniling ibahagi ang aking kwento. Muli maraming salamat po Papa Dudut sa pagbasa ng aking liham at sa lahat ng inyong mga tagapakinig ngayong araw na ito. Ang inyong kapuso at kabarangay, Hilda. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Isang malaking responsibilidad na masasabi ang pagkakaroon ng anak. Kapag hindi ka handa ay huwag kang gumawa. Ikaw kabarangay, handa ka bang magkaroon ng sariling pamilya? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Lena, 30 years old at isa sa mga masusugid ninyong tagapakinig sa Spotify ng Barangay Love Stories. Kaya naman na-inspire din po ako magpadala ng kwento sa inyo. Neto lang nakaraan ay naganap ang lahat ng ibabahagi ko sa inyo. Ito ang naging dahilan ng malaking pagbabago sa akin. Hindi po ako mahilig sa commitment. Lagi akong takot kapag usapang commitment na papadudot. Gusto ko ay casual lang. Lagi akong nakatambay sa mga online dating site para makahanap ng mga papayag sa gusto ko. Casual lang. One night stand. Kasama tuwing nalulungkot kapag nag-iisa. Yun lang naman ang hanap ko. Kapag may gusto ng something more, syempre atras kagad ako. Aminado kong emotionally unavailable akong tao, Papa Dudut. Kaya siguro tinuruan ako ng leksyon ng Diyos. Nakilala ko sa isang online dating site si Jonathan. Mas bata siya sa akin ng 3 taon. Alam niya kung ano ang pinasok niya at hindi naman siya humiling ng kahit na ano. Gusto lang din niya ng laro. Gusto lang din niya ng kasama at laro. Pinayagan ko yun. Unang pagkikita pa lang namin ay may nangyari na kaagad sa amin. Nagkaroon kami ng koneksyon pero sa kama lang. Masaya naman siyang kasama kaya naulit ng ilang beses ang pagkikita namin na lahat ay nauuwi sa pagsisiping. Maganda talaga ang koneksyon namin sa kama. At iyon ang naging dahilan para aksidente niya akong mabuntis. Hindi kami nag-ingat dahil nadala kami ng init ng katawan. Hindi ko yon natanggap kaagad. Hindi naman ako handang maging ina pero nangyari na. Ayaw ko namang ipalaglag dahil para sa akin ay wala namang kasalanan ang nasa sinapupunan ko. Dahil dito Papa Dudut ay kinausap ko si Jonathan tungkol sa ipinagbubuntis ko, Papa Dudut. Anong oras? Saka saan pala tayo magche-check-in? Hindi mo sinabi sa akin sa chat. Mag-usap muna tayo. Sige,
order lang ako ng beer natin. Asan ba yung waiter dito? Bawal sa akin ng beer. Orange juice na lang. Kailan pa naging bawal sa'yo ang beer? Ginagawa mo na ng tubig ang alak kapag nagkikita tayo eh. Dati yun, iba na ngayon. Bakit biglaan na ata ang pagbabago mo? Hindi ako ready. Buntis ako. So, hindi na tayo pwedeng mag-check-in? Narinig mo ba sinabi ko? Oo, buntis ka mo. So hindi na tayo pwede mag-ano? Di ba bawal yun kapag may baby na sa tiyan? Hindi mo man lang ba tatanungin kung sinong ama ng dinadala ko? Ako ba o iba? Malamang ikaw! Alam mo namang ilang buwan na tayo nag-aano. Malay ko ba kung may on the side ka pa dyan? Seryoso ako, Jonathan. Totoong buntis ako at ikaw ang ama. Eh di congrats sa akin. Magiging ama na ako. Hindi ako nakikipaglokohan hindi to prank. Alam ko, Ba't ganyan ang reaksyon mo sa binalita ko? kasi masaya ako. Masaya? Hindi planado tong pinagbubuntis ko. Ako lang ba ito nagpapanik sa sitwasyon natin? Hindi ko nga alam kung bakit ka nagpapanik. Malaking blessing ang isang sanggol. Pues hindi ako ready sa blessing na to. Kaya kung may kilala kang santo na malapit sa Diyos, dasalan mo na para bawiin to. Uy, wag naman. Gusto ko pang maging tatay. Paninindigan ko yan. Seryoso ka ba, Jonathan? Hindi biro tong pinagbubuntis ko. Malaking pagbabago to sa buhay natin. Ano naman ngayon? Balang araw naman magiging nanay ka at magiging tatay din ako. Maaga lang nangyari sa atin, pero nakatadhana na to. Sigurado ako. Nakatadhana akong mag-rescue ng mga aspin at maging cool na tita, hindi maging ina. Saya na yung role na binigay sa'yo ng Diyos. Huwag ka nang pumalag. Mahalin mo na lang. Hindi ko alam kung bakit ganyan ang reaksyon mo eh. Pero mamaya lang, sigurado akong matatauhan ka na. Maiisip mo na hindi ka pa handang maging ama. Malabo yan. Gusto ko talagang maging ama. Saka pwede naman na akong magkaroon ng anak sa edad ko. Huwag kang pakakasiguro. Gusto ko talagang maging ama para may i-flex ako sa Facebook. Karamihan kasi ng mga tropa ko may mga anak na. Makijoin na rin ako. Saka para may dahilan ako para tumakas kapag sobra na sa inuman. Higit pa sa pag-flex sa Facebook ang pagkakaroon ng anak. Malaking responsibilidad to. At willing naman akong akuin kung gusto mo. Huwag mo sanang ipapalaglag ha. Araw-araw ako makokonsensya kapag ginawa mo yan. Alam ko karapatan mo bilang babae kung gusto mong ituloy ang pagbubuntis mo o hindi. Pero sana may isip mo na hindi ka naman nag-iisa sa pagharap niyan. Andito ako. Kami ni nanay. Ipapakilala kita sa kanya. Magugustuhan mo siya. Jonathan! Ramdam ko na natatakot ka. Siguro mamaya makakaramdam din ako niyan. Pero mas inunahan kasi ako ng saya. Ikaw din. Baka mamaya maging masaya ka na sa bagong blessing na dumating sa buhay natin. Papadudot na wala na ako ng enerhiya na makipagtalo pa kay Jonathan. Kahit na ilang beses kong pinaramdam sa kanya na hindi biro ang pagkakaroon ng anak, ayaw pa rin niyang makinig. O ayaw niya lang pakinggan dahil masyado siyang in love sa ideya na magkakaroon na siya ng i-flex sa Facebook. Tinawagan ito ang kanyang nanay para ibalita ang mga nangyari. Mukha namang maayos ang naging usapan nila, Papadudot. Mukhang mabait din ang nanay niya. Pagkatapos noon ay sinabi ni Jonathan na gusto ng nanay niya na tumira muna ako sa kanila habang nagbubuntis ako. Gusto nilang alagaan ako at ang magiging anak ko. Aaminin ko na natouch ako sa mga sinabi ni Jonathan. Yon kasi ang unang beses na may trumato sa akin na parang isang pamilya. Wala kasi akong nakagisnang magulang. Lumaki ako sa tiyahin ko at noong mismong dibo ko ay kinausap na niya ako para umalis na sa bahay niya. Hindi na raw niya ako kayang buhayin pa. Nasa tamang edad naman na raw ako para makapagtrabaho. Umalis ako sa bahay ng tiyahin ko sa mismong 18th birthday ko. Hindi ko alam kung saan ako pupunta noon. Bitbit ko ang dalawang malaking bag kung saan ay nakalagay ang mga gamit ko. Pansamantala ay nakitira ako sa best friend ko. Umalis din ako makalipas ang 2 buwan dahil panayang parinig sa akin ng mga magulang niya. Nakahanap ako ng trabaho at nagsumikap. Mula sa pagbe-bed space ay nakakuha na ako ng sarili kong kwarto. Paunti-unti ay umayos ang buhay ko.
Ito ang dahilan kung bakit natatakot akong mapalapit at mapamahal sa iba. Natatakot ako na isang araw ay abandonahin din nila ako tulad ng ginawa ng mga magulang at tiyahin ko. Kaya naman malaking pagbabago talaga sa akin na tinanggap ako nila Jonathan at ng kanyang nanay at masarap pala yon sa pakiramdam, Papa Dudut. Ikaw pala si Lena. Opo, tita. Nanay na lang ang itawag mo sa akin. Magkakaapo na ako sa inyo, kaya dapat magulang na rin ang trato mo sa akin. Salamat po, Nanay. Ayan, 2 na ang anak ko. Ayos lang po ba talaga sa inyo na tumira ako rito? Oo naman. Ako nga tong nangulit kay Jonathan na dito ka tumira. Lalo na nung nalaman ko na umuupa ka lang daw ng kwarto. Tama ba? Opo, yun lang kasi yung kaya ng sahod ko eh. May mga kasama ka ba ron na tenants? Marami po, paupahang mga kwarto talaga yun. Naku, sakto palang kinuha na kita rito. Hindi makakabuti kung napapaligiran ka ng maraming tao. Maniwala ka sa akin. Mabilis, mas stress ang mga buntis. Dito ka na lang talaga. Mas maaalagaan ka pa namin ni Jonathan. Nasan po ba si Jonathan? Hindi kasi siya nagre-reply sa mga chat ko. Pabalik na yon. Pinabili ko lang ng merienda natin at saka ibang kailangan mo. Ay, nakakahiya naman po. May pera naman po ako. Ako na lang pong gagastos sa mga pangangailangan ko. Ay hindi pwede. Hati kayo ni Jonathan. Pag lumabas ang bata, sisiguraduhin ko naman na si Jonathan na ang magtatrabaho para masustentuhan lahat ng pangangailangan ng apo ko. Hindi ko naman po pwedeng iasa sa kanyang lahat eh. Kawawa naman siya. Makakapagtrabaho pa rin naman ako, makakapag-ipon pa para panghanda sa panganganak ko at sa iba pang mga pangangailangan naming mag-ina. Lena, naisip ko lang, paano kaya kung pagkatapos mong manganak huminto ka na sa trabaho? Para naman matutukan mo ang anak mo. Wala ka naman po problemahing bayarin sa upa kasi libre na ang lahat dito para sa'yo. Pero gusto ko pa rin po sanang may trabaho para mas malaki ang maipon namin ni Jonathan para sa anak namin. Iba na talaga ang henerasyon ngayon, ano? Nung panahon kasi namin, kailangang huminto sa pagtatrabaho ang mga nanay para may magbantay sa mga anak. Kaya ko naman pong pagsabayin. Ay naku, sa una lang yan. Pero kapag nahawakan mo na ang anak mo, halos ayaw mo nang bitawan at ayaw mo na ring bumalik sa trabaho. Lagi mong mamimiss. Lagi kang mag-aalala. Marami akong pamangkin na ganyan ang nangyari. Saka ako na po siguro po problemahin kapag nandun na ako. Sa ngayon, gusto ko pa rin pong magtrabaho para may maiabot naman po ako sa inyo kahit papaano. Hindi mo kailangan akong abutan. Ano ka ba? May pinagkakakitaan naman ako. Ipunin mo na lang para sa anak mo. Salamat po, tita. Anong tita? Di ba nanay na ang itatawag mo sa akin? Hindi pa rin po ako sanay. Sanayin mo na. Kasi magtatampo ako sa'yo kapag hindi. Wala po kasi akong tinawag na nanay mula pagkabata. Kaya parang ang hirap sanayin ng dila ako na banggitin ng salitang yan. Nakwento nga sa akin ni Jonathan. Kaya pinilit ko talaga siya na kunin ka rito. Kailangan mong magkaroon ng isang ina para alam mo kung paano maging ina sa magiging anak mo. Salamat po, nanay. O kung may kailangan ka, huwag kang mahihiyang magsabi sa akin. Ituring mo akong isang ina. Salamat po. Nay, Lena, nakabili ako ng merienda. Okay bang paglihian mo tong inihaw na mais at taho? Bakit naman ikaw ang magdedesisyon sa paglilihian ni Lena? Hindi ba pwede yun? Natakam kasi ako nung nakita ko to sa palengke eh. Ikaw ata ang naglilihi eh. Ganyan din ang tatay ni Jonathan dati. Siya ang nauunang maglihi kesa sa akin. Dalin mo na rito yung mais sa taho na yan. Maski ako nadamay sa paglilihi mo, Jonathan.
Nagkatawanan at nagkantsawan pa ang mag-ina habang hinahanda ni Jonathan ang merienda namin, Papa Dudut. Napangiti na lamang ako. Ganito pala ang pakiramdam na mapabilang sa totoong pamilya. Tahimik lang ako noon at pinagmamasdan silang dalawa. Ang saya nilang tignan. Hindi ko yon naranasan. Hindi ko man na-experience ang bonding na ganoon pero ramdam ko na masaya yon sa pakiramdam. Kita ko naman sa mga mata nilang dalawa na maganda ang koneksyon nilang mag-ina. Nagkakwentuhan na rin kami tungkol sa pamilya ni Jonathan. Nalaman ko na 10 years old pa lamang si Jonathan nang mamatay ang tatay nito. Isang seaman, malaki naman ang naiwang pera sa kanila. Sapat para masustentuhan ang pag-aaral ni Jonathan hanggang kolehiyo. Pero hindi na rin nakapagtapos ng kolehiyo si Jonathan dahil tinamad na ito. Tinanggap na lamang yon ng nanay niya. Ang nanay niya ay isang retired na guro sa elementarya. Hindi na kasing laki tulad ng dati ang hawak nilang pera, pero sapat lamang ang meron sila para sa simple at komportableng buhay. Si Jonathan naman ay nagtatrabaho bilang ahente ng mga sasakyan. Marami akong nalaman tungkol sa kanilang pamilya. Masaya ako sa mga nalaman ko. Naisip ko na safe ang magiging anak ko sa poder nila. Ramdam ko. Kaya naman ang bilis lang din gumaan ang loob ko sa kanila, Papa Dudut. Sa pagdaan nga ng mga araw ay mas lalong tumitindi ang saya ko. Sa wakas ay nagkaroon na ako ng pamilya. Siguro nga ay totoo ang sinabi ni Jonathan. Malaking blessing ang sanggol sa aking sinapupunan dahil sa pinagbubuntis ko ay na-bless ako ni Lord ng pamilya sa katauhan ni nanay at ni Jonathan. May mahihiling pa ba ako? Parang wala na. Kontento na ako sa piling nila at sa direksyon ng buhay ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mabilis lang na lumipas ang mga buwan. Nakapanganak na ako sa wakas at babae ang isinilang ko. Malusog at hindi ako binigyan ng problema habang nagle-labor. Pinangalanan namin siyang Mika. Sinunod ko sa pangalan ng best friend ko. Mula nung isinilang ko si Mika, mas dumoble ang pag-aasikaso ng nanay ni Jonathan sa akin. Tinuro niya sa akin lahat ng kailangan kong malaman sa pag-aalaga ng sanggol. Mas kaya pa nga niyang patahanin ang anak ko kesa sa akin. Sanay na talaga siya at hindi pa rin daw niya nakakalimutan ang pag-aalaga ng sanggol dahil halos lahat ng pamangkin niya ay siya rin ang nag-asikaso. Mahilig kasi sa bata ang nanay ni Jonathan. Nakita ko naman yon kung paano niya mahalin si Mika. Pansamantala nga ay ang nanay ni Jonathan ang katabi ko sa kwarto. Para mabantayan niya si Mika, si Jonathan naman nung lumagpas ng isang buwan ng baby namin ay nakitulog na rin sa kwarto. Sa sahig siya natutulog, Papa Dudut. Katabi ko pa rin sa kama ang nanay niya. Natatakot kasi ang nanay ni Jonathan na baka maipit nito ang baby namin. Malikot daw kasi si Jonathan matulog. Totoo naman. Ilang beses ko na yung na-experience kahit nung hindi pa ako nabubuntis. Alam na alam talaga ng nanay ni Jonathan kung paano kami alaga ang mag-ina. Habang buhay kong ipagpapasalamat na napunta ako sa kanila. Ang tanging naging problema ko na lamang ay si Jonathan. Napansin ko kasi na after kong manganak ay parang tinamad na siyang mag-alaga ng anak namin. Hindi ko naman siya inuobligang gawin oras-oras ang pag-aalaga. Pero napansin ko kasi na parang umiiwas siyang gawin yon, Papa Dudut. Isoli ko na si Baby Mika sa'yo. Kala ko hindi na kayo matatapos mag-selfie. Ayaw kasi niyang umiti. Hindi pa talagang ngingiti yan. Iyak pa lang naman ang alam niyan. Hindi tuloy ako makahanap ng ipopost sa Facebook. Hindi maayos lahat ng kuha naming dalawa. Kahit blurred pa ang kuha mo sa kanya, ilalike pa rin yan sa Facebook. Basta baby, matik na yun. Sige na nga.
Bakit nga pala bihis na bihis ka wala ka namang pasok ngayon? Holiday, di ba? At long weekend. So bakit nga? Andito ka lang naman sa bahay kung makaporma ka para kang may liligawan sa labas. Selos ka ba? Sabi nila kapag kakapanganak pa lang ng babae, nagiging silosa raw. Totoo ba? Ay nako, alam mong setup natin. Nagsasama tayo para sa bata, wala tayong relasyon. Oo na. Talaga to. Lagi na lang takot sa commitment. Ipaliwanag mo na kaya kung bakit nakaporma ka. Para maganda ang selfie namin ni baby. Oh, tapos na kayo mag-selfie. Magubad ka na. Grabe to. Kakapanganak lang. Gusto na agad akong hubaran. Huy, pagalingin mo muna ang tahi mo bago tayo bumira. Ang dumi ng isip mo. Ang ibig ko sabihin, magpalit ka na ng pambahay para komportable ka na at matulungan mo na rin ako sa pagbabantay kay baby. Aalis ako. Saan ka naman pupunta? Out of town. Kasama ang mga katrabaho at tropa ko. Ngayon na? Oo, kaya nga ako nakabihis, di ba? Hinihintay ko na lang yung tropa ko magsusundo sa akin. Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? Hindi mo man lang pinaalam. Bakit ako magpapaalam? Wala namang tayo. Chos! Seryoso ako. Alam mo naman kailangan kita sa pag-aalaga ng baby natin eh. Kaya nyo na yan ni nanay. Hindi nyo nga ako kailangan eh. Pangpasikip lang ako sa bahay. Pero Jonathan, hindi naman pwedeng iasa na lang natin sa nanay mo lahat ng pag-aalaga sa anak natin. Gusto naman niya. Kahit na, responsibilidad natin ang anak natin. 3 araw lang naman ako mawawala. Lunes ng gabi, nandito na ako. May pasalubong pa ako para sa'yo. 3 araw? Long weekend, di ba? Sinusulit lang namin. Minsan lang kasi makapagbakasyon. Marami pa namang long weekend sa kalendaryo. Baka naman pwede magpaska muna ngayon. Nakita mong kapapanganak ko pa lang eh. Hindi pwede. Nakapag-ambag na ako sa tutuluyan namin at sa gas. Susulitin ko na. Bawiin mo na lang yung ambag mo para ipandagdag natin sa pambili ng diapers at vitamins ni baby. Lalong hindi pwede. No refund sa ambag. Kawawa naman mga kasama ko kung kukunin ko yung ambag ko. Planado na yung budget eh. Sana kasi nagsabi ka man lang sa akin para napag-usapan natin kung pwede kang tumuloy o hindi. Sobra ka namang istrikto. Ngayon lang naman ako magbabakasyon. Pero parang lagi kang nakabakasyon eh. Kahit nandito ka lang sa bahay, hindi kita halos nakikitang pumapasok dito sa kwarto para tulungan ako kay baby. Saka ka lang pumupunta rito para mag-selfie. Buti nga, pumupunta pa ako eh. Wow! Parang utang na loob pa namin ni baby na pumupunta ka pa rito sa kwarto. Iba. Mali ata pagkakasabi ko. Sorry, nabigla lang. Huwag kang magalit ha. Babawi ako sa inyo ni baby pagbalik. Promise. Ako ang mag-aalaga. Matulog ka hanggat gusto mo. Promise. Promise yan ah. Oo. Ayun na, bumusina na yung tropa ko. Aalis na ako ha. Mag-chat na lang tayo. Update na lang. Okay? Bye! Natahimik na lamang ako at pinigilang magalit. Lalo na nung hindi niya maingat na sinarado ang pintuan ng kwarto kaya nagulat ang baby Mika namin. Mas lalo tuloy akong nagngit-ngit sa galit. Iniwan niya kaming mag-ina at akala ko naman dahil long weekend ay makakasama namin siya. Pero hindi pala. Mas inuna niyang makasama ang mga katrabaho at katropa niya. Hindi ko naman siya pinagbabawalang lumabas. Lagi ko naman siyang pinapayagan na makipag-inuman o kung saan man siya pumunta pagkatapos ng trabaho niya. Basta ang sa akin lang ay tumulong siya sa pag-aalaga sa anak namin. Pero hindi ganoon ang nangyayari. Ako at ang nanay lamang niyang nag-aasikaso kay baby Mika. Naya na nga ako na magpatulong sa nanay ni Jonathan dahil hindi naman niya yon responsibilidad. Matagal ko nang napansin yon kay Jonathan. Parang wala talaga siyang interes sa anak namin. Noong nasa sinapupunan ko pa lamang ay excited lagi si Jonathan na mga anak ako para raw maipagmalaki pa niya sa Facebook ang anak namin. Ilang selfie lang ang lumipas pagkatapos kong mga anak ay hindi na niya pinakita ulit sa akin na excited siya sa pagdating ng anak namin. Saka lang talaga niya kinukumusta ang anak namin kapag kailangan niya nang may maipopost sa Facebook. Ang nakakainis pa sa mga caption niya, lagi niyang pinamumukha na isa siyang mabuting ama. Na akala mo ay lagi niyang inaalagaan ang anak namin.
Kung alam lang ng friends niya sa Facebook na parang ginagamit lamang niya ang anak namin para may maipost siya at magmukhang dakila, Papa Dudut. Lena, Bakit? may sasabihin ako. Nakita mo ba yung mga medyas ni baby? Nawawala yung ibang pares eh. Hindi ko alam. Tanong mo na lang si nanay. Siya naman yung naglalaba. Pwedeng ikaw na lang ang magtanong o kaya tulungan mo akong hanapin dito. Baka nandito lang sa cabinet at naihahalo sa ibang damit. Huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Itanong na lang natin kay nanay. Lagi na lang tayo nagpapatulong at nagtatanong sa nanay mo. Mahiya naman tayo. Ang simple lang nitong paghahanap ng mga pares ng medyas. Kaya na natin to. Tulungan mo ko. Kailangan na ba niya? Sana. Ang init pa kaya? Lamigin ang paa ng anak mo. Hindi mo ba alam? Ngayon ko lang nalaman. Hindi ka naman kasi nagtatanong. Mukhang mauuwi na naman to sa away Ano ba yung sasabihin mo? Ano kasi, may bagong labas na cellphone. Oh, tapos? Gusto ko sanang bumili. Sira na ba yung cellphone mo? Hindi pa naman. Eh di wag ka munang bumili. Hindi practical eh. Tulungan mo na akong hanapin yung mga pares ng medyas ng anak mo bago siya magising. Mas importante to. Mas importante ang cellphone mo kaysa malamigan ng paa ng anak mo? Hindi naman yan ang ibig kong sabihin. Mali lang ako ng nagamit na salita. Pero kailangan ko talaga ng bagong cellphone. Para saan nga? Kung parehas lang naman ang purpose sa dati mong cellphone, mas maigi na wag ka na munang bumili. Nagsasayang ka lang ng pera. Ipunin mo na lang para sa future na pangangailangan ng anak natin. Puro na lang anak natin. Paano naman ang kailangan ko? Ano? Sana mali ang rinig ko sa sinabi mo. O sana mali lang ulit ang pagkakagamit mo ng salita. Ang pangit ng dating sa akin eh. Gusto ko lang ng bagong cellphone. Sobrang luma na ng cellphone ko. Mabilis nang malobat. Mabilis malobat kasi panay Facebook at online games ang ginagawa mo. Luma na kasi talaga. Magastos sa kuryente kung lagi ako nagcha-charge. Saka hindi maayos ang camera nitong luma kong cellphone. Kaya ang pangit tuloy ng mga selfie namin ni baby. Alam mo, sige na lang. Bumili ka na lang ng cellphone. Kahit ano pang klaseng cellphone yan o kahit ilang cellphone pa. Bumili ka na. Ayoko na makipagtalo sa'yo. Tulungan mo na lang akong hanapin yung mga pares ng medyas ng anak mo. Teka lang, pag-usapan muna natin tong cellphone ko. Ano pa bang dapat pag-usapan? Pumayag na ako, diba? Kahit ngayon din, bumili ka na. Pero wala akong pera. Eh bakit mo sinasabi sa akin na kailangan mo nang bumili ng bagong cellphone tapos wala ka naman palang pera? May konti ako na itabi, pero pangbakasyon ko sana yun sa susunod na long weekend. Diretsuhin mo ko. Baka pwedeng pairam muna ng pambili ko ng cellphone. Hindi pwede. Ikaw ang gagamit, kaya ikaw ang gumawa ng paraan para bumili. Huwag mo idamay ang pera ko. Ibabalik ko rin naman. Nilaan ko yung ipon ko para sa pangangailangan ng anak natin, lalo't hindi pa ako sigurado kung babalik pa ako sa trabaho o maghahanap ako ng ibang pagkakakitaan. Bad trip naman. Ano ka mo? Wala. Tutulungan mo ba ako sa paghahanap ng medyas ng anak mo? Hindi. Wala ako sa mood. Gusto ko na noong sapakin si Jonathan sa gigil ko, Papa Dudut. Halo-halo na noon ang emosyong nararamdaman ko. Hindi nakakatulong sa postpartum ang pinapakitang kabalbalan ni Jonathan sa akin. Nagmadali siyang lumabas ng kwarto at saka malakas na sinarado ang pintuan. At dahil doon ay nagising ang anak namin. Nahirapan na tuloy akong pabalikin sa pagkakatulog si baby. Hindi ko na rin nagawa ang dapat kong gawin dahil kailangan kong patahanin ang anak namin. Hindi ko na alam ang uunahin ko, kung ang baby namin o magalit sa inaasal ni Jonathan. Doon ko nakita kung gaano ka-immature si Jonathan. Para siyang bata na hindi binigyan ng pangbili ng candy. Gusto kong magsumbong noon sa nanay niya pero ayoko namang magkaroon sila ng away dahil sa akin. Kaya naman sinubukan kong intindihin pa ang tatay ng anak ko. Kaya lang, Papa Dudut, habang tumatagal ay mas lalong lumalala noon ang ipinapakitang asal ni Jonathan sa akin. Hindi na rin siya nagsiselfie kasama si baby. Hindi na rin niya hinahawakan pa ang anak namin.
ni pansinin kapag pumapasok sa kwarto ay hindi niya ginagawa. Lumamig na rin ang pakikitungo niya sa akin. Hindi ko na alam ang gagawin ko noon para manumbalik ang koneksyon namin. Kaya naman naglabas ako ng pera at inabot sa kanya. Doon naman ay natuwa siya. May pambili na siya ng cellphone niya at pinangako niyang babayaran niya yon kagad sa akin. Pero hindi naman niya ginawa yon. Ako tuloy ang nagkakaroon ng problema sa ibang pangangailangan ko at ng anak namin dahil nasa ng ipon ko para ibigay sa kanya para may pambili siya ng bago niyang cellphone. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sinubukan kong tiisin ang pinapakitang pangbabaliwala ni Jonathan sa akin. Lalo't hindi na ako nakabalik pa sa trabaho. Nagpa siya ako mag-resign sa trabaho para matutukang maigi ang anak namin. Mas ginusto kong maging stay-at-home mom dahil alam kong wala akong maasahang tulong sa pag-aasikaso mula kay Jonathan. Nahihiya na rin ako sa nanay niya lalo't napapansin kong nahihirapan na rin kumilos ang nanay niya dala ng edad nito. Wala akong ibang naging choice at gustuhin ko mang magtrabaho ay hindi ko magawa dahil wala akong mapag-iwanan sa anak namin. Nagtry na lamang akong rumakit ng buy and sell sa Facebook. Konti lang ang nakukuha ko pero sapat na yon pansamantala para may pambili ng kailangan ni baby. Hindi pa rin kasi ako binabayaran noon ni Jonathan mula sa inutang niyang pambili ng cellphone sa akin. Mali nga ata na nakabili ng cellphone si Jonathan dahil mas lalo siyang nakatutok dito. Napabayaan niya lalo ang pag-aasikaso sa anak namin. Napadalas nga ang pagsiselfie niya pero puro siya lamang ang pinopost niya. Hindi na niya sinasama ang anak namin. Samantalang yon ang isa sa mga dahilan niya kung bakit gusto niyang magkaroon ng bagong cellphone para maayos ang pictures ng anak namin na ipopost niya. Pero hindi na niya pinost ang tungkol sa anak namin. Palihim akong nasaktan doon. Pero sinubukan kong baliwalain dahil mas kailangan kong maging matatag para sa anak namin. Lalong mas kinailangan kong maging matatag, lalo't na lamang kong nag-resign na pala sa trabaho itong si Jonathan, Papa Dudut. Nag-resign ka sa trabaho? Oo nga, paulit-ulit. Bakit mo naman ginawa yun? Hindi ko na kaya yung pang-power trip ng boss ko. Lagi akong pinapagalitan. Bakit ka pinapagalitan? Kasi may mga palpak ako sa trabaho. Pero kailangan bang pagalitan? Pwede namang kausapin na lang. Para naman siyang isip bata. Lagi na lang mainit ang ulo niya sa akin kapag nagkakamali ako. Kahit sinong boss naman siguro magagalit kapag may palpak na ginagawang mga empleyado niya. Pero walang personalan. Parte yun ang trabaho niya. Sigurado namang lilipas din yun. Gusto ka lang niyang matuto. Di ko naman kailangan ng advice mo. Pinapaliwanag ko lang sa'yo. Grabe ka naman, Jonathan. Nag-resign ka pa talaga kung kailan naman wala rin akong trabaho. Ikaw din naman nag-resign ah. Pinagalitan ba kita? Nag-resign ako para may mag-alaga sa anak natin. Baka nirarason mo lang yan kasi ayaw mo na magtrabaho. Andiyan naman si nanay na mag-aalaga ng baby natin. Bakit di mo na lang siya gamitin? Kasi nakakahiya na iaasa sa nanay mo yung responsibilidad natin kay baby Mika. Hindi naman siya nagre-reklamo. Ikaw lang tong gumagawa ng issue. Hihintayin pa ba natin na magreklamo siya? Jonathan naman. Sana pinag-isipan mo munang mabuti bago ka nag-resign. Saan tayo kukuha ng panggasto sa anak natin? Mukha namang may ipon ka pa, no? Doon muna. Wala na akong ipon. Di ba binigay ko sa'yo para pangbili ng cellphone mo? Bakit parang naniningil ka na, ha? Wala pa akong pambayad. Kita mong kaka-resign ko lang sa trabaho. Hindi ko na inaasahan na magbabayad ka. Kasi kung gusto mo talaga magbayad, sana dati pa. Kung alam ko lang na isusumbat mo sa akin yung pinautang mo, sana hindi ka na lang nagpairam. Sana nga hindi na lang eh. Para may pera pa ako para sa mga kailangan ng anak natin. Ngayon, wala na. Wala na yung ipon ko. Pareho pa tayong walang trabaho. Paano na to? Meron pang pera si nanay.
Iaasa na naman natin sa kanya. Apo naman niya yan. Gagastusan niya yan. Grabe ka. Huwag na tayong magtalo. Nangyari na eh. Pakiusap maghanap ka na agad ng trabaho. Kailangan natin ng pera ngayon. Pahinga muna ako sa trabaho. Dito muna ako sa bahay. Jonathan! Huwag mo naman sana akong pilitin na magtrabaho kung hindi pa ako ready. Nasak din ako sa pagkakaresign ko sa trabaho. Bigyan mo ako ng time na makamove on. Hindi tayo hihintayin ng mga bayarin, Jonathan. Tayo mag-a-adjust sa mga gastusin, tandaan mo yan. Hindi kasi ganun kadaling maganap ng trabaho. Ayun naman pala eh. Sana yan ang naisip mo bago ka nag-resign. Wala eh. Nangyari na. Maliligo lang ako saglit. Pwede bang ikaw na muna magpalit ng diaper ni baby? Kailangan ko mag-relax sa banyo. Nasa sala lang si nanay. Teka, tatawagin ko. Subukan mo namang palitan ng diaper ng anak mo kahit minsan. Trabaho kasi yan ng mga babae. Wow, Jonathan! Trabaho mong asikasuhin ang sarili mong anak. Hindi nga ako marunong dyan. Ikaw na lang. Tuturuan kita para alam mo na sa susunod. May pinapabili pala si nanay sa akin. Teka, uunahin ko muna yon. Nagmamadaling lumabas ng kwarto si Jonathan, Papa Dudut. Hindi ko na naihabol sa kanya ang huli kong sasabihin sana. Napailing na lamang ako at alam kong nagsisinungaling siya. Naiiyak na ako noon habang pinapalitan ang diaper ng anak namin. Hindi ako makapaniwala na merong ganong klaseng ama, Papa Dudut. Halo-halo na ang nararamdaman ko. Stress, galit at lungkot. Wala man lang akong maramdamang saya. Pagkapalit ko ng diaper ni baby ay pumunta ako ng sala para ipakiusap muna sa nanay ni Jonathan na bantayan muna ang anak namin para makaligo na ako. Pasimple kong tinanong kung nasaan si Jonathan. Nagtaka rin ang nanay niya dahil hindi raw niya alam kung saan siya nagpunta. Nakumpirma ko tuloy na nagsinungaling siya para makaiwas na magpalit ng diaper ni baby. Nalaman ko rin na tumambay pala siya sa isang computer shop na binabantayan ng isa niyang kaibigan. Pagkatapos noon ay nag-inuman pa sila. Sa pagdaan pa ng mga araw ay hindi ko pa rin nakumbinsi si Jonathan na magtrabaho. Nakatambay lang siya madalas sa computer shop at umuuwi na lamang sa gabi para kumain at matulog. Hindi ko magawang magreklamo sa nanay niya dahil iniisip ko na sino bang kakampihan sa aming dalawa. Hindi naman ako ang kadugo. Napadalas na rin ang away namin dahil doon at lalong kinausap niya ang nanay niya para bigyan kami ng pera na pangbili ng kailangan ng baby namin. Nahiya akong tumanggap ng pera sa nanay niya kahit nanay na niya mismo ang nag-aabot sa akin. Alam kong darating ang panahon na kailangan na ring maghigpit ng nanay niya dahil may pangangailangan din siya na kailangang pagkagastosan. Kaya naman sinubukan ko maghanap ng trabaho. Bahala na. Kung pwedeng isama ko na lamang sa magiging trabaho ko ang anak ko ay gagawin ko, Papa Dudut. Lena, mag-usap tayo. Maghahanap ka na ba ng trabaho? Hindi yan ang gusto kong pag-usapan. Ano pala? Sigurado ka bang anak ko si Baby Mika? Ano? Natanong ko lang kasi syempre, mahilig kang makipag-ano sa ibang lalaki. Gusto ko lang makasiguro. Ikaw lang ang nakakasama ko ng ilang buwan bago nabuo si Mika. Sinubukan mo na bang tingnan ang mukha ng anak mo? Parang ikaw nga lang ang gumawa eh. Kamukhang kamukha mo. Nanay mo pa mismo nagsabi na kamukha nyo ng tatay mo si Mika. Pati yung nunal sa noo. Ngayon mo pa ako pagdududahan ha? Eh kung may pera ka, ipa-DNA test natin para magkaalaman na. Wag na yung DNA test na yan. Gastos lang yan. Gusto ko lang talagang itanong. Nakaka-insulto ka na. Sorry na. Kung wala ka ng ibang sasabihin, pwedeng lumabas ka na muna bago ako sumabog sa sobrang galit ko sa'yo. Hindi mo naman kailangang magalit. Nagtanong lang ako. Karapatan ko ring malaman ang totoo. Lumabas ka na lang please. May isa pa pala akong sasabihin. Huwag mo na akong galitin lalo please. Hindi ka magagalit. Baka magustuhan mo pa tong naisip ko. Ano yon? Yung dati kong katrabaho, hindi raw sila magkaroon ng anak.
Parang hindi ko gustong pupuntahan ang sasabihin mo. Makinig ka muna. Maging open-minded ka. Matagal na silang mag-asawa, pero hindi pa rin sila magkaroon ng anak. Lumapit sa akin yung katrabaho kong lalaki. Baka raw makatulong ako. At ano naman ang maitutulong mo para magkaroon sila ng anak, Aber? Ikaw ang bubuntisin? Hindi ah. Huwag mong sabihin sa akin na akong ipapabuntis mo sa kanya. Uy, mas lalong hindi. Grabe ka naman mag-isip. Walang bubuntisin sa atin. Ano nga ang balak mo? Yung iniisip ko kasi, sakto lang para hindi na tayo mamroblema sa gastusin kay baby. Kasi napapansin ko, lagi ka nalang stress at malungkot dahil kay baby. Walang kinalaman si Baby Mika sa stress at lungkot na nararamdaman ko. Akala mo lang yun. Pero sobrang stressful talaga ang magkaroon ng anak. Lalo kung hindi pa handa yung magulang, di ba? Anong pinupunto mo? Hindi ba pumasok sa isip mo na ipaampon na lang natin si baby? Ano? Makinig ka muna bago ka magalit. Hindi ko na kailangan makinig para hindi ako magalit. Hindi effective. Galit ako sa lahat ng sinasabi mo. Yung katrabaho ko kasi, nakwento ko sa kanya na pwede niyang ampunin si baby para maalagaan at mabigyan ng magandang future. Kasi hindi natin kayang gawin yun, di ba? Pareho tayong walang trabaho. Tapos, wala ka pang kasamang mag-aalaga sa kanya. Hindi ako makapaniwala na naisip mo yan. Gusto ko lang maging praktikal. Paano ba natin bubuhayin ang anak natin? Pareho tayong walang pera. Grabe ka, Jonathan. Grabe. Pumayag yung katrabaho ko na ampunin si baby. Sabi nga nila, baka mag-abot pa sila ng 5K sa atin para pasasalamat. Mag-a-update naman daw sila lagi sa kalagayan ni Baby Mika para makampante tayo. Saka Lena, bibigyan tayo ng 5K. Ayaw mo pa nun? Blanco ang mukha ko noon habang nagsasalita si Jonathan. Hindi ko na magawa pang magalit. Napagod na ako. Hindi ko na rin siya inimik noon. Panay pa rin ang salita ni Jonathan at sinabi ko sa kanya na pag-iisipan ko at kung pwedeng lumabas muna siya ng kwarto. Sumunod naman siya. Sabi niya ay iidlip lang daw siya sa kwarto ng kanyang nanay at gigisingin ko na lamang daw siya kapag nakapag-decide na akong ipamigay ang baby namin. Pagkalabas ni Jonathan ng kwarto ay nilabas ko ang mga bag namin ni baby at nag-impake. Hindi ko na kayang magtiis. Nagkataon pang wala ang nanay niya kaya madali akong nakatakas. Mabilis akong natapos at may konti pa akong natirang pera mula sa inabot sa akin ng kanyang nanay. Nakiusap ako sa dati kong katrabaho na kung pwedeng makituloy muna kahit na ilang araw at pumayag naman. Kaya mas lalo akong ginanahan na umalis dahil merong tutulong sa akin. Nang mailagay ko na sa taxi lahat ng gamit namin ni baby ay dahan-dahan akong pumasok sa kwarto para kunin ang cellphone ni Jonathan. Tulog pa siya. Malalim pa ang tulog at tinanggal ko ang SIM card niya at saka nireset ang cellphone at saka yon kinuha. Doon ako nagmadaling umalis nang walang paalam sa kanya. Pero nag-iwan ako ng sulat para sa nanay niya. Nagpasalamat ako sa lahat ng tinulong niya sa akin at sinabi ko lahat ng sama ng loob ko sa kanyang anak. Ang sulat na yon ay nagawa ko matagal na at hindi ko alam kung kailan ko yon maiaabot sa kanya. At dumaan na nga ang araw na pwede ko nang ipabasa sa kanya ang sulat na yon. Dinikit ko yon sa ref at pagkatapos noon ay lumabas na kami ni Baby Mika ng bahay at saka sumakay na sa taxi. Binenta ko ang cellphone ni Jonathan para may pera akong dagdag sa pagsisimula ko. Mabuti na lamang at nabenta ko kaagad sa dating katrabaho ko. Ginamit ko ang perang yon para makapagsimula ng maliit na negosyo. Unti-unti ay lumakas ang negosyong yon at nakatayo na akong muli sa sarili kong mga paa. Tinulungan ako ng Diyos na makabangon. Mabilis ang pagbangon ko dahil nakita ng Diyos na nahihirapan ako. Sa ngayon, Papa Dudut, ay masaya akong umuupa ng isang maliit na apartment at hawak ko ang sarili kong oras dahil sa pinili kong negosyo. Wala na rin po akong balita pa kina Jonathan at mas minabuti kong huwag nang makibalita pa dahil isa na siyang nakasaradong kabanata sa buhay ko.
Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham at sana po ay nagsilbing Barangay Love Stories. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever.